may bago na naman tayong i-unbox. Ayan, nakarap pa siya. Buksan na natin. Mahiwagang tiding knife. Ayan. Kakarating lang nito kanina. And like the usual, this is in relation sa pagiging gamer. And not just for gaming, but this can be used sa other things na rin. So, let's just unwrap. I need the scissor. Scalpel. Ayan. Kinukuha na ni Hill. May poging assistant. Thank you. Ang item na to, mahirap buksan. There you go. This is properly wrapped. Good job. Tantanan. Yan. Ay, bigta. Yung camera. Okay, so this is the SteelSeries Arctic or Arctis 1 wireless. Ayan, buksan na natin. Ayan. So this is yung harap. Ayan, top view. Sabi dito, lossless 2.4G USB-C dongle, steel reinforced headband. This one. Ayan. Arctis 1 wireless, the only lossless wireless audio for Switch. Also compatible for PC, PS4, and Android. Ayan. Yung mga review niya sa kabila. Top view. Sa likod, makita nyo naman, pwede siya sa ayan, sa Switch, sa Android phone, noise cancelling. Very good, nice. Ito yung sa kabilang gilid, top view. Okay. Ayan, sabi dito what are included. Ayan. USB-C wireless dongle, USB-C to USB-A, USB charging cable, 3.5 audio cable. Ayan. Sana natin. Careful. Tapos niya. Okay. Yung review nito, syempre to follow. This is just for unboxing. And ang hirap niyang buksan. What the?
Tama ba itong ginagawa ko? Ito. Tama ba? Ayan pala. Tinuruan ako ni Hon. Dito daw pala. Ayan. Hindi ka na masira yung box. Ayun oh. Pinubuksan ko to, yun pala ito dapat. Yung tang niya. Anyhow. Let's open it. For glory. Ayan sabi dito. Glory. Let's check. Are you ready? Dun-dun-dun. Oh, shit. Amazing. Okay, yan yung top view. Ito. Wow, ang ganda naman ng pagkakaayos nun. Ganda. Nice. Oh, isang bungkwas ng cable. Antina mo. Isang bungkwas na nila yung cable. So dito nakasama na yung USB, Type-C, yung audio cable, tsaka yung ordinary cable. Ito yung dongle. Oh, ito yung ano. Paano ito tanggalin? Baka masira ako Yan. Ito yung sa mic na mic. Takot naman to. Ito yung dongle. Seal na lang magtanggal, baka masira ko pa. And ito yung headset. Mahal kasi na to Tsaka kahil kasi. Kaya hindi naman sa akin to. I like it. Ang ganda. Wow. Tingnan mo nyo guys. Meron pa siyang design sa loob. And yan, dama mong steel. Although plastic yung top, pero leather yun sa ilalim. Ito yung power cable, power nya. Ito yung sa mic. Ito yung sa type USB, volume, mic on, mic off. Galing. Ito sa gilid. Yan o, mic on, mic off. Wait lang. Ito yung volume. Ito yung sa mic. Nice. Ganda. Ayan. Unbox na natin. Review for later. Subscribe na. Bye.